Balita po natin ngayon, JJ Mandakit 17 points kalaban ng number 1 prospect sa Amerika. At import ng Talk and Text, Galante pala to, namigay ng pera sa ensayo ng Talk and Text. At eto si Mikey Williams, hindi po nakapagtimpi, nagsalita na at binanatan pa si Homer Saison at Snowbody. Simula natin dito kay JJ Mandakit. Kaibigan, November 18, nakalaban po niya ang team na Prolific Prep. Sounds familiar dahil dito po galing si Jalen Green at dito po naglalaro ang karamihan ng mga top prospects sa Amerika, kabilang na po ang number 1 prospect na si AJ Daibansa. Eto, panoorin natin mga kaibigan, na pasensya na po kayo, second quarter ko na nasimula ng pagkuha ng highlights. Kasi mga kaibigan, na-late ako pag-abang dito sa live stream, nahuli ako. Pero at least eto, magkaka-idea po tayo. Alam niyo po ba kung nakailang puntos labang dito sa Prolific Prep na puro top prospect ang ating kababayan? Si JJ po ay nakaano dito, 17 points, 6 rebound and 4 assists. Malakas yung nakalaban nila mga kaibigan natin, malalaki pa. Ang top prospect dito mga kaibigan, yung si AJ Daibansa ay number 3. Hindi ko na ipapakita yung highlights niya. At ang ipapakita na lang natin yung mga ginawa dito ni JJ Mandakit. Pero isipin niyo na 17 points siya kalaban ng mga top prospect. Ito yung team na pinaglaruan dati po ni Jalen Green. Alam na alam niyo yan kasi alam ko fan talaga ka ng basketball. Ibang balita naman tayo mga kaibigan, ito si RHJ ang import po ng Talk and Text. Ito sa ensayo nila sa Taipei kasi kasali sila dito sa East Asia Super League. Maraming salamat po, thank you so much. Ito hinamon niya sa ensayo, ito si Lervin Flores dito sa half court shot mga kaibigan. Pag naipasp niya, bibigyan niya daw ito ng $1,000 o 50,000 pesos, malaki-laking pera yan. Kaso ako nga 3 point, hindi ko may pasok sa totoo lang mga kaibigan. Ito pa kaya malayo. So binigyan ni RHJ ng dalawang tira, kaya naman tuwan-tuwa yung mga token. Tapos ang ganda naman ng ano, chemistry ng team dito ngayon, kita natin. No? Tuwan-tuwa yung mga players. O hinayang sila sa unang tira ni ano, ni Lervin Flores. Sayang. Ito, kinakabahan na yung magbibigay ng ano, tinayong yung mukha, oh. Kinakabahan. 50,000 ba naman eh. $1,000 din yan. So, pangalawang tira, sayang, hindi rin pumasok. Ang lalapit ng tira niya eh. Sayang talaga. Pero, dito natin talaga makikita talaga yung kabutihan. Itong ano, parang pusong Pinoy na rin talaga itong si RHC, mga kaibigan. Ito, oh, kita natin yung panghihinayang. So, ang ginawa po ng player ni ito, ni RHC, tinawagan si Lervin. Alam mo, natuwa ito kay, ano, Hiller, binigyan niyo po ito ng 5,000 pesos. So, eto, punta na po tayo dito sa major topic natin. Mikey Williams, sa issue na kinakaharap nito, hindi na po ito nakapagtimpi, binasag na ang katahimikan, at binanatan pa si Homer Saison, na tigilan na nga daw nito ang pagkakalat ng maling chismis. Eto po ang mismong post niya sa Twitter, mga kaibigan, ito yung official Twitter account niya. At hindi lang yan, pinatamaan din po niya si Snow Badwa dahil may sinabi si Snow sa kanyang post na mukhang hindi po nagustuhan ni Mikey. That's none of your business, bud. Na sinagot naman po kaagad ni Snow dito rin sa kanyang Twitter. By the way, what's that smiley moon? Diba mga kaibigan, naalala nyo nung binulgar ng Gilas Management na may dalawang players na humihingi ng buwan para sa Gilas, nag-tweet pa po noon si Snow Badwa mga kaibigan na may kikay. So ayan mga kaibigan ang video natin. Alam ko po may gusto kayong sabihin, kaya naman i-comment muna dyan sa baba. At babatiin ko lamang po si Ronman Off to Road Vlog, The Lover, Melvino Mercado, Ang Lahoy, Sparty, Ram Rocker, Adel Agtarap at Dwayne Giselle. Thank you so much for watching guys, and God bless.